Closed doors, I'm a fool for your love. Hey Babs! Welcome back to my YouTube channel. So for today's tutorial, it's a TikTok tutorial again. And ito yung bagong filter sa TikTok. I don't know kung bago siya or ngayon lang talaga siya nag-trend. Kasi nakikita ko sa mga gumagamit ng filter na yon. Tapos may mga nagtatanong sa comment section kung paano ba daw yung ganyan, paano yung filter. So ayan, tuturuan ko kayo. Char. Pero yun na nga, i-share ko sa inyo kung paano siya gamitin. Okay, so punta na tayo sa ating TikTok application. Ayan. And then, pwede tayong pumunta dito. Ayan. Marami kang option dito. Actually, dalawa lang pala. Ayan, dito. Tanggalan mo nga yan. Tapos, is 60 seconds mo siya. Then, punta ka dito sa effects. Ayan. And, hanapin mo yung TikTok, ano ba yun? For you. Ito yung ganito, yung may for you. Ganyan siya. Ayan. Or kaya naman, kung hindi mo siya mahanap dyan, hindi mo siya makita dito sa mga effects na to, pwede mo siyang i-search dito sa Discover. So, punta ka lang dito. Then, search. So, as you can see, meron ako ditong recent search about sa album cover filter. So, type nyo lang album cover filter. Then, may mga lalabas dyan na videos na related doon sa search mo or sa search nating filter. Ayan siya. So, mamimili tayo. Dito na lang ito. Ayan. Then, after nyan, ito ang pindutin nyo. So, itong way na to is kung hindi nyo lang naman makita sa effects nyo, pwede nyo siyang i-search. Then, punta na kayo dyan. Tapos, itong red button or itong video sign. Tapos, pwede na kayo mag-video. And, tada! That's me again! Ayan. So, gamit muna tayo ng ibang bagay. I-flip natin yung camera. Ayan. Tanggalin natin yung filter. Ayan. Tapos, 60 seconds natin. Okay, Babs. So, kapag nag-start na yung video, and after nyo mag-capture and mag-display nitong picture na ganyan, huwag nyo munang bibitawan itong record button. Okay? So, sample. Ayan, para mag-display yung picture na to ng matagal. Para makita yung result. Kung gusto nyo ulit dagdagan, kung gusto nyo ng maraming captured, lagay ulit kayo ng panibagong item or kung gusto nyo yung face nyo. Ayan, tagalan nyo siya. Tapos, pwede din naman yung mukha nyo. Or, pwede naman din kayo mismo. So, flip nyo yung camera. Flip natin. Tapos, timer natin. Ayan. Tapos pala, Babs, kapag napansin nyo na parang hindi na ganyan yung color or yung filter ng effects na to, punta lang kayo dito sa effects. Tapos, try nyo munang baguhin. Ganyan. Then, ibalik nyo ulit. Para bumalik ulit siya sa ganyang color niya. So, next natin. And so, yan yung sinasabi ko sa inyo na nagbabago yung filter niya, nagiging ganyan. So, punta kayo dito sa effects. Then, pindot kayo ng kahit anong effects dyan. Ayan. Then, balik kayo dito. So, after nyan, magiging okay na ulit. Yan!
Okay, so that is all for today's video, Babs. Sana naintindihan nyo and sana nakatulong ako sa inyo. So, thank you, Babs, for watching. Bye!